Sa patuloy at walang prenong oil price hike dahil sa tensyon sa gitnang silangan na sinabayan pa ng mainit na panahon, pinangangambahan rin ang pagtaas ng singil sa kuryente. Hindi pa masabi ng Kasureco Dos kung magkano ang magiging taas singil, ngunit una nang nagbabala ang Energy Department ng singil sa kuryente ng hanggang sa 16%. Hihiling pa yung mga naging pronouncement from national government through Secretary, DOA Secretary Green, na kung saan hihiling ninda up to 16% si pwedeng itaas ining masunod ng mga bulan. Kasi sabihin po kung ining April, May, June, July, data pa po aram kung hanggang no rin si magiging epekto kaya ining kararibukan sa Middle East. Ano po? And iyan po sila kulang factor kung taano po magkakaigwa kita o magkakaigwa ng pag ulan to o pagtaas ng presyo ng kuryente ining masunod ng mga bulan. Although, duwang bagay po kaya ang satuyang binabantayan. Pero po dyan ining grabe ang init ng panahon, dry season kita, summer, which is iyon man po sinakaka-apekto duman sa taon-taon na paglangkaw, o during dry season o in summer, kaon man po may hiling significant ng paglangkaw kan sa tuyang taripa sa kuryente. Problema lang yan, may kasabay ining summer, which is iyon na po ining problema sa produktong petrolyo na nagpaparalangkaw, nakaka-apekto po duman sa binabakal sang kuryente sa tuyang mga power suppliers. Ayon sa Kasureco Dos, may maari pa umanong opsyon ang gobyerno para mabawasan ang taas presyong ito, gaya na lang ng pagpapagana ng mga ancillary services gaya ng mga power plants. Pwedeng gibuhon ko sa tuyang national government, pandaron po itong mga ancillary services, which is iyon na po yung si mga diesel power plants na kung saan kung magkaigwa ng nipis o kakapusan sa supply kang kuryente, pwede pong maka-apekto po yun sa tuyang babayadan. Bulan pong Marso, tigahalata po sa tuyang effective rate ngunya na maabot na simana. Diyan ta po may hiling kung gura na po si naging epekto duman sa tuyang generation charge. Mga opisina man, kung day gamit ang mga, siguro during break time, pwede na magpundo kita. Aning mga ilaw, aircon, and sa partikan sa tuyang mga member consumer owners, yung mga po inisip sa tuyang pinapangapudan na kung saan pag may araw po kayo ng problema kita sa produktong petrolyo, kasabay na po dyan itong sa tuyang paglangkaw kang presyo kang kuryente, ang may control lang po kita duman sa paglangkaw kan sa tuyang kilowatt hour consumption o itong nakukonsumo tang kuryente per kilowatt hour. Ano po, yaon lang kita dyan magkakaigwa ng control dahil sa rates, permi po yan palangkaw. Gusto sabihin po kayo itong paggamit ng kuryente, limitaran ta o magkaigwa kita ng sistema o tamang paggamit o epesyenteng paggamit ng kuryente na mayong aksaya. Makiusap din ng Kasureco sa mga LGU na magkaroon ng mga taong tututok sa pagpatay ng mga street lights na gumagamit ng kuryente para makatulong sa pagtitipid. Jan Amador, CSN.